fillet. Gagawin natin ng sweet and sour. Ito na po yung sahog. Ay, yung sauce na. Ketchup, honey, tapos vinegar. Ayan po, ito yung isda. Dahil sa dumikit, ayan po. Papatayin ko muna yung ano ko. Dumikit siya, hindi pa mainit nilagay ko. Wait lang po. Binaligtad ko siya agad ng hindi pa siya. Takot pa ano kasi, dapat hindi bibigit. Ayan, ang bango guys. Ano pa lang, prito pa lang. Ano na, ulam na. Kasi ito guys, yung rice ko. Itong parang noodles na malinito, sunugin muna sa mantika. Tapos kung ilan yung cup ng rice mo, ano, ganun din karaming tubig. Tapos isang magic o kaya salt. Ito siya oh. Ayan oh. Hot bersimeli. Isusunugin mo. Ano po ito? Cyprus dish. Ayan. Cyprus dish yan. Pwede po sa Pinas din. Natagpukan natin ng mantika. Masarabat na init. Okay guys, medyo nagurog siya pero okay na yun. Okay, ganito ha. Binawasan natin ng mantika. Ayan, ganyan na rin siya ipiprito. Pero maganda na yan kasi sasama ko sa ano rin to, yung mga hibla-hibla. Ayan, di ba uminit? Kasi kaya same mantika para yung lasa ng isda. Ganun. Ang sabi. Yung anak ko, pagkabili ko ng bell pepper, may ipilitin sa loob. Pero sa labas, ala naman, no? Hindi ko na po pinanawal. Ano, huwag mapansin natin. Ayan. Kasi tulog yung sauce. Ito hulog natin. Malambot na yan. Ito sa bango ko. Sarap lang. Hindi sa sira guys. Ketchup naman, honey, flour. Kasi yung salsa niya kasi may suka. Yun lang naman yung sa ano. Depende sa inyo. Nakarami yata yung ano. Nakarami ang flour. Hindi okay naman. Next, water. Wait lang guys. Ayan na guys, i-low fire nyo pagka-hulog ng ano. Tapos, ayan, palalaputin. Bagay malapot na. Hulog na natin ito isda. Kahit hindi na isa-isa. Hulog na ng ganyan. Pareho lang yan. Guys, tingnan hindi siya masyadong matika ng tubig. Salsa lang konti. Sakto yan pagdating ni Habi. May init pa. Kapag may gagawin, magsasampay. Thank you guys. Salamat. Sweet and sour. Magustuhan naman ko rin Kuya Olan. Shout out to you Kuya Olan. Channel. Shoutout sa mga kapatid ko, Sister Raka, luto na. Kay Betchay TV, kay Melissa, tsaka kay Nanita, Teresita, yan, mga kapatid ko, shoutout. Tuwan-tuwa ay nakaluto ng isa. Mga chef kasi yung mga kapatid ko po, magagaling magluto.
ako tuwan-tuwa pag ako'y nakaluto ng isang ano. Ako'y luto-lutuan lang naman. Charot. O, yan. Sweet and sour fish fillet. Thank you guys.